Ingin mo ang tagay na Eklio. At kinalaking ko rin. Pamamasa iba't imay kabalita at pangkansangit Marcos. Ligaya kita o rin. Hindi mo munang talata ni Mayo kabalita tungkol ng Jesucristo, yung anak ng Diyos. Di mo na ibalita ng itamatupan di ulan ng propeta Isaias. O yung ikanapang bukod ang pagkakang mabuong pera. Isa niya ni Kailan Gata sa dalang mga ingrepo kapag isa ni Cristo, isa niya yung dalala ni Dito. Itundig na nagrepo ko na. Dinatang naging disyerto ang iwang paninyang pangalanan ang nagalitan. Sumisi kayo at naitulog kaligay mo ang kasalanan at uminig kayo. Para patawa ko rin ni Diyos. Tigsan ang tawagin ang ulan ng pila, ang paging Jerusalem. Hintala indisya ito mga magandang gawa. Isang dalang ikay ang kasalanan at ginagawa igilog-igilgan. May gawang imbok kami yung inihalan sa susunod ng buwan. Kapirasya balagtaniman ikay kasintuhan. Turun ang buong pulong paningan ipapaan. Anak may aral ko naman. Inggalang katukiku gamit may maya kesa na. Kalau panggil kalian sandales yang berlaku dapat aku dinegara kayu di dalam dapat dia dinegara kayu di paradiso. Kepada lima pabalita ia akan lintas. Ako'y nakita o Kristo. Oto po bayo-bayo kami pari. Karaniwan po. Imo marami po destino ang tingkura po ako Paris Place. Sigurado po kayo na po postal Paris sa daw ito pong ganoon. Karoon pa na po ikibarusap, ikibulakus ang pumawang kainin. Hindi po nga po kakawin. Kaya naman, ito ako sa tutong rin po Paris. Alam ba na sa kapungan ika istino mo ngayon ang grabe sa mundo. Kanina po yung palituhan, ang kumiti na mga kanina, kumita, na hindi po kumagala. At yan ang po ba rin paling yung isa, di ba ako ba? Pero po grabe, yung pakalingan, kung yung lang sa nentala ng dalat kanina, at yan po pagkaan ng aking po papapunin ko po talaga, yung tawag talaga ng mga malalang, wala ko masaya yung pagkaan. So, kaya pag naman po summer, hindi po po yung magpagawag na katama, tapos po yung bisita sa opiyan. Kaya wala na po na pa yung pati, pagkanyang po kami. Ba't po po yung gano'n po ang pagkain mo. Pero pag ang pesta na, aking pagkain, ikaw na po yung pagkain din. So, makisabi lang po kayo provincial government, at para na po nga na kahit po trader, ikaw na pagkain. So, kita po pulbul, mga kapalala, kita po pagkutukan sa kapalanan na. So, kaya po kung dahil ito yung gusto mag-isa yun, tuloy-tuloy na po, talaga. Okay? So, ito mga pamamasa, wala po wali. Kaning Diyos, kayo yan, malapit na yung dating kalapagligtas. Pero, itubod ko, kaya katubod tayo na, pag-isang daling dalalaning Diyos, na di balkon adalan tulisba, di kulkul para kanila, at di kuntok-kuntukan para kanila. Dalawa, di kita release, ibarang, makikita tuloy-tuloy na tuloy-tuloy. At pinikap niya kung San Marcos, hindi, birthday ni Pam. At kanila po, isa niya na po din ka Israel, alam malungkot na kung naninaya, kita niya tama ni Diyos. Ibrino po ng Diyos, o tayo kayo na datangan iyan mo, tanggapang din po yung kalang dala, inkalikasan, at interior na hindi. So, hanapin po sa San Pedro, ikagawa ng pamamasan, o tangan dapat niya na pagkaroon ng Diyos, interior yan. Nirang kaya katuligan, interior at papera. Itay na ng Talang Jesus, kanyang naisawa niya eka,
Kaya yaring kapayapaan, katawilan at kaligtasan. Anyang bumila, di tao mo kasabihan. Inguma sa sabihan na pinigil ng aming Evangelyo at kakawag sa loob ng tao. Inggulo lang na bumila ng pamikasalan, ang pamikasalan. Sumisip ka, magmahal ka mo, pabingil ka mo, ibigay na po ang bautis na ganun pamabilis. Pagkalit ka, pagin mo kalagkata, Jesus bilang yung puso ka. Una po, balot na ako, o takmit mo yan po yung puso ka. Alay mo yung paglugalan ng ingkala ng ingahangiro, ingkala ng paso. Kanya katalaan ang bautis na nini, kung sakali mong mula, bawa ko ngayon, isa po yan. Aking ko po may kasundo ka rin mismo kaya kayo magkipalin. Kaya nga niya, kapatid niya, mayroong niya, maluyan mo, kakurangan mo. Nung hanggang po ngayon, hindi pa niwas kayo. Hanggang po ngayon, hindi kong suwaluhin puso na. Nakapagkana po yung masabihin niya, hindi ba rin. Hanggang na po yung Christmas, kaya masabihin mong bilit punta. At pinakapugay. Nanabi ko na lang po yung preparasyon, ibalik mo masaya ng yung puso ko, hindi yung sukan. So, ang nagkakaroon namin din mo ngayon, iintila ko namin ng sukan ng baita. Pinisan tayo ng sukan ako, pagkalit ako din akong paglugalan ng higil. Makipag-pray ko sa ito, makipag-kaso ko. Pagkalit akong tuloy, nilagay kapayapan at alalan ng paso. Habang aking pama at suwaluhin puso mo, e managawa kaya pala alalan ng paso. Ulitan ko po. Hanggang tiktakya ko kasanting pamatekwet ibalay mo. E manatiling yung puso mo yung kakayapan, hanggang aking suwalut at pama yung puso mo. Dapat kakakong alalan. Nung alay po, pasunay ni lumabas siya. Pero ano, yun man, alalaan ng Jesus. Okay? Kagawa po. Nung sakali ng kingdom mo, hindi ka sa lukuyan. Aking bakit po ang bala mo kakulaan ng kingdom? E pakilan na rin ang tunay sa ating puso. Tandaan tayo po natin tuwing Christmas kalagalo. Ang Pasko ay palaw ng pagtitigayan at pagmamahal. Ewan ko ito kung makita mo po. Aliwa ko yung saya mo parang ng puso. Ewan ko na yung Pasko. O multo, iilan ang pagagawin ng likas na kaya pang kapilipunan. Ang gagawin ng pumakilala, i-prepare ko kung may Jesus. Basta di kayo po ibalik mo ganda ko kapatanan na yun. At kung ito makoy, aliwan ko na ating puso. Bakit? Kasi po yung Diyos pa yung paggawa ng may natao. Kaya yun po eh. Tatas na po kabigyan. Yung Diyos, bigyan mo natin, hindi babayan yung grabigyan na bigyan kong tao kalagatan, bigyan na pinarak na yung pagkikligan, pagkaling na inigas na naman. Kanya mo po yan tayo pinalibawa, pinatong ibo. Ikaw man po magsiwitang magawa, makalita ang makabigyan. At makisala, lumakali kapag at tumaki, kaya kaya naman kaya. In Diyos mo po ng pamilya, ay kalagalang po ba pero dapat daw kumamay tama ni Kay, ika ang sarkas, ika ni na kailangan. Ay niya po magtulak ng puso na magtulak ito. So nabuyan ko yung Pasko na ini, magyan pa kayo niwa. Tunay magpalang joy to the world, joy in puso na. Dapat kaluban na po yung gawa ni mga kaibigan. Ika kaya mo magiging puso, ipalag ko, ipakit mo. Makisala, buha ka kaluban Diyos, ilagyan nila sa kaya na ikaw ng mahina. Ewan ko po ang pigilin pa rin Muslim pa rin. Ikikyan mo matalong siya. Sa dito kakapot na ako kaya ng puti. Ewan ko na kung bumulot niya. Kagulot mo, ani-res mo po. O balang mapigil mo king puso. There is pain in you. Bakit?
Kasi po, inanggas ng lahat ang tinggan niya. Ito sa sitwasyon na ito, pagpapesana ni Diyos, itusumuhin ko lang para sa Jose, hinabi ay naking mong pinipus. So, the Christmas season is telling us, if you want real joy in your life, lalo na po ni Diyos, ipelus. Ibus niya tayo at pagkutawin na tayo ng ating kutuban, karing-ating mga. And then thirdly, so hindi ko maasabi ka kung karataon ng yung sa ating tuwin natin. Agad ka nakaraman po ninyo na sana. Hindi ko paruling mo na hindi ka na masaya na parang ito. O magpita mo kung na nainig sa akin and ask the Lord, Ginoong pinaglakan ba ako sa dito kung 50 mo na ako? Madalas manyado ko kayo. Paisip ko ba na what is the best gift that I can give to you? Why? Palitan ang kumanyaw, so ngayon ba kayo mo pag-reverse? Hindi naman ang buhay mong ikaw o kaya ikaw. Siguro po the Lord will say to us, imuli kong ibigay mo na ako, puso mo bilang at may talang mo. Ikaw po'y nagtatawag mo is ikaw. Si Sheldon na yung brudan niya kayo kasalanan at mabalik kayo. Pero na po'y pamananggar ka yan, tagapang may kasal, may kulang ka, yan na po'y may kisana, ni pamagbalik at pamagbalik doon. Repeat, the best gift ay ibang kay Diyos ngayong Pasko. Yabi niya may puso, may bago, si at may bago tinapin. So, if we go back to our second reading, kasi Pedro, na nabibigay ulit mong linis at kaya pa naramanin ang Panginoon. Ipagkaroon niya kayo, hindi ang katulina,